Hello mga kora, good morning sa inyo lahat. Ang araw na ito ay magbubulbos Pagkaturon mo lang ako. ng anahaw. Ang tawag sa pagbubog namin ay kitkiro, kung tawagin. Papakita ko sa inyo kung paano namin ito ginagawa at Kinikira. kung paano ito binububog ng tama sa mga iba't ibang pamamaraan ng pagbubog nito. Ayan. Ayan yung ating mga nagbububong ng anahaw. So ayan o. Pet house ng ng Zone 4. Kada barangay kasi may kailangan may red house. Kaya gumagawa tayo ng Son, may Rizal. kaya gumagawa ng ng mga Ay, naluya mo red house kada zona. Kaya ito na. Ayan yung mga ating magagaling na nagbububong nitong anahaw. Kaso ito, hindi ko alam to kung ano to. Ano ka ba? Ano ka? Magaling. Magaling o may tililing. Abo ko na daw. Ayan. Ayan sila. Ginagamit nitong pambubong ay lang to sa payong. Tapos dati na sa may butas, tinalian ng tansi. Ang tansi na to ay 90 no? 90 ba to? 80? 80. O 80. Ginagamit sa pangbubong. Yan. Kailangan mag-prepare muna kayo ng tansi. Talian lang sa mga Para ano mala ako? dulo-dulo niyan. So, tapos ayan na. Ayan na yung itsura niya pagbubong. Ayan. Kitkiro kung tawagin sa amin to. Dito sa sa Bicol. Hindi ko alam kung sa iba kung anong tawag niyan. Kitkiro no? Tama, kitkiro. Ayan. Kitkiro nga. Kinikira. Ayan. Yan, panoorin nyo kung paano ginagawa to. At ito yung yung tungay sinabi ko. Yung forman. Ito yung kinukuha nila sa payong. Ginagawang pantuhog dito sa dito sa Kinikiro. anahaw. At ito yung ibang anahaw. Yan yung mga anahaw na gamitin. Yan. Kaulahin mo si Paywin niya pag nagka. Away! Oy! Ayos yan, ayos! Ayos ang gibo! Ayos na! Oh yan. Malapit na magbububog yan. Yan. Yan, panoorin nyo kung paano ginagawa. Dito mga korago na sa gilid na to, kung tawagin to kinamalig kasi nakadiretso lang siya. Wala siyang wala siyang dugtong. Dun sa kabila, napansin nyo may nakasli siyang pag ganun, binububungan niya. Yun yung tinatawag na kinamalig. Yan, kaya kinamalig yun sa dulo. Dito binubong kung tawagin. Itong binubog. Yan. Binubong. Hindi na yung 4 agas, kumbaga 2 agwas.
Kupit. Yan lang mga kuragon na nakaano na. Nakalagay na ng upuan. Yan, ito na lang yung ginagawa. Lalagyan pa yan ng ano, ng tabas-tabas na ano, na tawag yan, kawayan. Ayun, ito na yun. Ganyan itsura niya, oh. Red house. Yan. Yan yung ginagawa niyang tukod para pag inupuan di bumagsak. Ay itsura. Yan. Taas. Di wala pa siyang ano, sagabo kung tawagin. Yung taas na yun. Yan mga kuragon, hanggang dyan lang ang aking pakita sa inyong video. Sana may natutunan din kayo sa aking pinakita kung paano ibubong tong anahaw ang ating pambansang dahon. Sana ay nagustuhan nyo ang aking pinakita. Maraming salamat.